Alam mo eh iba yung uh, pagde-demote uh, ni uh, dating presidente GMA uh, sa pagiging ordinaryong deputy speaker sa pagiging uh, senior deputy um, speaker no pero ang dinating inaasahan ay nag ang naging reaksyon ni VP Sara ano na una ay uh, nagbitiw at pagkatapos nagkaroon siya ng isang Instagram post na gumamit ng isang uh, bad word. <laughs> bad word. Yung mga pagalog nagtatanong tuloy kung ano ibig sabihin yon. Pero mm -hmm. censored the word yon, di ba? At may at jade, no? Yes. Sa abusaya, no? So, mm huwag -hmm. na natin ulitin yan. Baka tayo ma-NTRCB. Mm -hmm. Pero yan po yung nagpapakita na talagang nagalit ang ating VP Inday Sara doon sa mga namumulikitika ng ganitong kaaga sa Kamara de Representante. Pero siyempre, ang Speaker Martin Romualdez, pinandigan niya, no? na kinakailangan patuloy pa rin daw ang trabaho ng Kamara de Representante. No? Sa akin naman, ang aking tingin eh, All I do about nothing yan. So, alam nyo kasi, galing ako dyan sa Kamara de Representante. No? Alam mo, talagang gawain na ng mga kongresista na magpalakas kay speaker no at binibilog ang ulo no so tingin ko nangyari may mga nag-intriga lang diyan na nako speaker baka mamya ikaw i-challenge itong si PGMA dahil nagdala siya ng mga kongresista sa South Korea at sa Singapore no pero sa tingin ko nga beterano beterano itong si PGMA so alam niya na napaka lapit niya uh, Speaker Romualdez, hindi lang dahil siya ay pinsan pinsagbuo, kundi dahil siya ang pinaka-influential na advisor sa ngayon, ni PBBN, sa lahat ng mga bagay. no At uh, tingin ko, alam din niya na dahil siya iba uh, veteran ng mga uh, politika, na hindi po pwede niyang taluhin sa ngayon itong si Speaker Romualdez. Kaya lang, unfortunately, ang tingin ko, e eh, nakinig nga itong si Speaker Romualdez dun, sa mga bulong-bulong ng mga nagpapalakas sa na kongresista at naging dahilan kung bakit talagang tinanggalan ng ang uh, titulo itong si uh, President GMA. Ang titulo naman ay titulo lang no dahil galing din tayo diyan sa Kongreso no wala naman talagang posisyon na senior deputy speaker at walang karagdagang katungkulan yan no pero yan ay pagkilala lamang no na dahil siya ay dating presidente at dahil siya ay, uh, malapit din sa administrasyon kinikilala siya na number two sa Kamara de Representante. So ang tingin ko nagalit itong si Bipisara Sara ito po haka-haka -haka ko lang no nagalit si VP Sara kasi nga napakaaga ng uh, pamumulitika pangalawa di talaga siya naniniwala na mayroong tangka na tanggalin si uh, uh, speaker Romualdez. at ang tingin niya hindi karapat-dapat yung nangyari kay uh, PGMA na tinanggalan ng ganyang titulo no siguro dahil senior naman si PGMA at saka kabahagi rin talaga ng Unity Team uh, nung kami nangangampanya sa Unity Team sa halos lahat ng rally Nandiyan naman si uh, Speaker Mualdez na nagpapakilala kay uh, uh, VP Sara at nandiyan din si uh, PGMA na tumatay yung uh, chairman emeritus ng uh, uh, lakas CMD no. So sa tingin niya wala talagang basehan siguro no na na gawin yung nangyari kay uh, PGMA no. Kaya nagagalit itong si VP Inday Sara dahil sa tingin din niya tama na muna yung pamumulitika, kinakailangan, trabaho muna dahil wala pang midterms election, bakit pa uh, aatupagin na ang 2028 elections. No? Pero malaki at major na bagyo itong nangyari sa usaping politika, sa ayaw nating at uh, gustong aminin. Dahil uh, alam naman natin si Inday Sara, no? may isang salita yan. At saka ang maganda sa kanya, tingin ko, kaya gusto siya ng taong bayan, hindi siya plastic. Sinasabi niya kung anong nasa kalooban niya. No? So ngayon, talagang uh, magkakaroon ng kahit papanong lamat. Ang aantayin na lang natin ay kung paano gagawin ni Speaker Romualdez para unang-una -una, hindi na lumala yung uh, yung lamat na yan at pangalawa kung paano maibabalik sa dati ang samahan ng unity team, no? Ako nalulungkot dahil siyempre ako ay ng unity no? At ito talaga is wholly unnecessary sa tingin ko dahil napakaaga pa nga no? at marami pang pwedeng mangyari, no? At um, Well, ang advice ko lang kay Speaker Romualde ay talagang uh, uh, siya na bang to a piece sa VP Sara no? dahil talagang formidable talaga si VP Sara. No? Pinakamataas ang trust rating, pinakamataas ang approval rating at saka gusto siya ng tao kasi totoo siyang tao. No? At hindi talaga magpapatumpik-tumpik itong si uh, VP Sara kung siya ay uh, galit, galit siya at nakita nga natin yan sa kanyang Instagram post. So abangan natin ano ang magiging susunod na hakbang ni Speaker Valdez dahil siya ngayon ang inaasahan natin na dapat manligaw kay BP Sara at kay dating dating presidente GMA. Mm -hmm.